Yan, good morning. Isang mapagpalang umaga sa lahat. Yan, good morning, Samber. Sisikoy Ate Andy Kulana, good morning. Simple Buhay USA, good morning. Maraming salamat, sis. Salamat sa nagtamsak. Saan ba isang cellphone ko? Ayun. Si Kuya Ate Ann Bicolana, salamat. Si Samber Risky. Thank you so much, Samber. Ayan, dito ako sa bahay mo, si Kuya Simple Buhay USA. Yan, good morning. You are welcome, host. Thank you so much, Samber. Okay, Simpleng Buhay USA, dito ako sa iyo, sa bahay mo, sis. Sir Gab, good morning, Sir Gab. Ayan, dito ako sa bahay mo, sis. Simpleng Buhay USA. Dito muna ako sa medyo maikli ang video, sa 6 minutes mo. Ayan, playing ka na, Simpleng Buhay USA. Sir Gab, salamat, Sir Gab. Dito ako sa bahay. Okay, Sir Kaparaiso, nandito ako sa iyong bahay. Ayan, playing ka na, Sir Gab, dito sa ulan. Ulan, Stranded Cubao. Ayan, playing ka na, Sir Gab. Sebastian Cristobal, ayan. Sebastian Cristobal, ayan. Mega love shout out, Christian Cristobal. Mega love shout out. Ayan, Sir Gab, nasa ano ka pa rin? Nasa ads ka pa rin, Sir Gab. Okay, si Duhan, Duhan, ano ba to? Hindi ko ano babasa dito? Hindi ko mabasa yung pangalan niya. Okay, Sebastian Cristobal, I'm going to your moderator. Okay, Sebastian Cristobal, I'm going to your moderator. Ayan, playing ka na, Sir Gab. 20CH, good morning. Ayan, playing ka na, Sir Gab. 20CH, good morning.
Ayan, Sir Gab, done watching na ako, Sir Gab, sa'yo. Okay, Sebastian, I'm going to your house, Sebastian, Cristobal. Okay, I give you 1 subscriber, Cristobal, Sebastian. Okay, Sebastian, please like to my live stream. Don't forget to like and share, Sebastian. Okay, sexy cooking. Good morning. Make a love shout out. Shihab Bafu. Shihab Bafu. Okay, Sebastian, Cristobal, already done 1 subscriber to you.
Good morning, Ali Turkey. Mega love shout out. Thank you for coming, Ali Turkey. Okay, Ali Turkey, I am here in your house. Playing your video, my friend, then I give you 1 subscriber after playing your video. Oh, Ali Turkey, you're naka-live din si Ali Turkey pala. Okay, Ali Turkey, please stay your live. Si Spelly, good morning. Dito ako sa bahay mo si Spelly.
Si Spelly, dan watching ako sa iyo si Spelly. Galing na ako sa bahay mo sis. Ayan, Kuya TV, dalawin ko yung bahay mo. Ayan, Kabayan Years 21. Ayan, dan watching na ako sa iyo, +1 banana ka. Okay, Kuya Nibs, nandito ako sa bahay mo, Kuya Nibs. Welcome, kabayan, walang anuman. Si Ken Jam Cooks. Ayan. Hi friend. Big love shout out. Thank you for coming, Ken Jam. Damines, good morning. May panty ka na. Kuya Nibs, nandito ako sa bahay mo, Kuya Nibs. Playing ka. Si Spelly, salamat si Spelly. Ayan guys, padikit sa atin nakapin. Sa mga hindi pa nakadikit dyan kay Years 21 TV OFW. Ayan, dikitan natin siya. Ayan, Kuya Nibs, still playing ka, Kuya Nibs. Ayan, +1 banana ka after ng video mo. And thank you so much. Thank you for coming, my friend. Ken John Cooks. Sis Marie Bicobian, Sisikoy, daan ako sa bahay mo, Sisikoy. Galing na ako sa iyong bahay. Bigyan ko ulit ng tibak si Madam Yunes. May tibak niyan, Ma'am Yunes. Ayan, Kuya Nibs. Dan ako sa'yo, Kuya Nibs. +1 banana ka. Okay, already give you moderator, my friend. Okay guys, please connect to the one. Please connect to each other, guys. Please connect to the one I pin, everybody. You're welcome, my friend. Ayan, please like to my live, my friend Ken Jam Cooks.
Please like and share to my live. Ayan, Kuya Nibs, ha. Dana ko sa video mo, Kuya Nibs. Plus 1 banana ikaw. Binigyan kitang 1 banana. Ayan, guys. Dikitan natin si Kuya Nibs. Very supportive din si Kuya Nibs. Ayan, Kuya Nibs. Maraming salamat po sa pagdalaw mo sa aking live. Welcome po, Kuya Nibs. Ayan, welcome na welcome ka po sa aking munting tahanan. Maraming salamat din sa iyo, Sir Parino. Maraming salamat, Sir Parino. Good morning. Ayan, Sir Parino, I'm here na ako sa iyong bahay, Sir Parino. Okay. Playing your video na, Sir Parino. Thank you so much. Thank you for coming, Sir Parino. Ayan, guys, please connect to the one I pin. Ayan, still playing, Sir Parino. Parino Paul Pakdan po from Gears 21 TVOFW. Okay, 96 million in the house. Shout out. Thank you so much. Sir Boy Manlalakbay, good morning po. Good morning, Sir Boy. Ma'am Astrid, good morning. Make a love shout out. Sir Parino still playing, Sir Parino. Kasaksak ito. Kala ko nakasaksak. Yeah. Ayan, papunta na ako sa bahay mo, Ma'am Astrid. Manay Bicol, good morning. Sir Boy Manlalakbay, nandyan pa po ba kayo, Sir Boy?
Sir Parino, I'm still playing your video, Sir Parino. Ma'am Kepweng, may kalab shout out, Ma'am Kepweng. Kuya Nibs, dikitan mo yan si ano. Ayan si tawag dito. Si Manay Bicol, dikitan mo yan. Main channel niya yan, Kuya Nibs. At saka yan si Sir Parino, main channel din niya yan. Sheila Mooney, may love shout out. Sheila Mooney, thank you so much. Thank you for coming, Sheila Mooney. Okay, Ma'am Astrid, papunta na ako sa bahay mo, Sis Astrid. Again, shout out, 102 million in the house. Thank you so much. Okay, mga na-play ko na yata ito dito. Teka, wait lang. Ayan, wait lang, Ma'am Astrid, na-play na pala ito lahat dito sa cellphone ko na to. Dito ako sa kabila pupunta. Dito muna ako kay Manay Bicol. Manay Bicol, dito muna ako sa iyo kasi hintayin ko matapos si Sir Parino. Doon ko i-play si Ma'am Astrid. Well, na-play ko na lahat dito sa ano na to, sa cellphone ko yung ano. Manay Bicol, dito ako sa bahay mo, Manay Bicol. Ayan, playing ka na dito sa roasted chicken with potato, Manay Bicol. Sir Parino, malapit na magdaan ang video mo, Sir Parino. Next kita dito, Ma'am Astrid, sa kabilang cellphone ko, Ma'am Astrid. Sheila Mooney, thank you so much, my friend. Walang anuman, Sir Parino. Thank you din, Sir Parino. Thank you so much sa support, Sir Parino. Ayan, pakunik naman guys sa ating nakapin sa kay Kuya Nibs. Ayan, dikita naman natin. Astrid, full pack done. Ayan. Manay Bicol, still playing ka, Manay Bicol ah. Ayan, maraming salamat sa 96 million in the house natin. Ayan, Manang Bicol, Dan Dikit will all. Ayan, salamat po, Manay. Ayan, Manay Bicol, pabalik na lang kay Kuya Nibs, dumikit siya sa'yo. Ayan, still playing pa rin ang video mo, Manay Bicol. OTW po, Kuya Nibs, from Manay Bicol. Ayan, maraming salamat sa inyo diyong lahat ha. Thank you so much. Okay, George 21 Kabayan. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ayan, dikitan mo yan si Sir Parino. Sa mga hindi pa dyan nakadikit kay Sir Parino. Ayan, Kuya Nibs, Sir Parino already done to you. Kuya Nibs, pa-return, Kuya Nibs, Sir Parino. Okay, done watching ako, Sir Parino. Thank you so much, Sir Parino ha. Maraming salamat. Okay, dito na ako kay Ma'am Astrid. Ma'am Astrid, dito na ako sa iyong bahay. Daan po, Kuya Nibs, para Manay Bicol. Ayan. Salamat, Manay Bicol. Still playing pa rin yung video mo, Manay Bicol. Ito mo na ako kay Ma'am Astrid. Thank you so much, Sir Parino. Okay, Ma'am Astrid, nandito na ako sa bahay mo, sis. Playing ka na. Ayan, sa mga hindi pa nakakapag-thumbs up dyan guys sa ating live, pasuyo naman, pakitusok naman ang live ni host. Maraming salamat
Si Spelly, thank you so much. Sisay Igwa Dinailan. Pahagat dikit sana ang gutom lang tabi. Ano daw? Hindi ko naintindihan. Ma'am Peli from Sir Parino. Sir Parino, maraming salamat Sir Parino ha. Salamat si Spelly. Thank you so much. Maraming salamat sa mga patamsak si Spelly. Ayan, Manay Bicol, still playing ka pa rin, Manay Bicol. Mama Astrid, still playing, Mama Astrid. Parino channel, Dan, my friend from Kuya Nibs. Ayan, Sir Parino, Kuya Nibs. Already done to you. Already done, connected to you, Sir Parino. Ayan, Kuya, salamat po. Bait talaga ni Sir Parino. Sir Parino, thank you so much. Manay Bicol, dan watching ka na Manay Bicol ha. Dito sa roasted chicken. Still playing, Mama Street. Okay, Sir Parino, another play, Sir Parino. Then I give you another banana, Sir Parino. Okay, Sheila Muni. Next kita, Sheila Muni. Sir Parino, another play your video, then I give you another banana, Sir Parino. Okay, Manay Bicol dan ako sa iyo ha, sa video mo Manay Bicol. Okay, Sheila Muni, I'm going to your house, Sheila Muni. Sir Parino, still playing another play your video, Sir Parino. You're welcome, Manay Bicol. Okay, Sheila Muni, are you still there ba, Sheila Muni? Mama Astrid, anak ko Mama Astrid sa latest upload mo, Mama Astrid. Sheila Muni, where are you, Sheila Muni? Sir Parino, still playing your another play? Wala si Sheila Muni. Ayan, dito ulit ako sa iyo, Mama Astrid. Another play ko sa iyo, Mama Astrid. Wala na si Sheila Muni, di ko alam kung nasan. Ayun! Ayan, balikan kita, Mama Astrid. Sheila Muni, I'm here ako. Sheila Muni, I'm here in your house. Sheila Muni. Okay, my friend. Sheila Muni playing your video now. Ito sa shorts video niya. Para mabili, haba ng video niya. Dito muna ako sa kanyang shorts video.
Kuya Nibs, salamat Kuya Nibs. Okay, Sheila Muni, dan watching to your shorts video, Sheila Muni. Kuya Nibs, nandito ulit ako sa bahay mo, Kuya Nibs. Ayan, another ikaw Kuya Nibs, another banana. Play ko muna yung shorts video mo Kuya Nibs. Ayan, Mama Street, papunta na ulit ako sa bahay mo, Mama Street. Another video, another play sa'yo, Mama Street. Walang ano man, Kuya Nibs. Ayan, another banana sa'yo. Ayan, dito na lang muna ako nag-play sa shorts video mo, Kuya Nibs. Okay, ayan. Pangalawang banana sa'yo, Kuya Nibs, ha. Okay, Mama Street, dito na ulit ako sa'yo. Pangalawang play din sa'yo, Mama Street. Sheila Muni, full pack done. Okay. Thank you so much, kabayan. Salamat. Ayan, Mama Street, another play sa'yo. Dito na ako sa bahay mo, Mama Street. Ano ba ito? Dito dito. Iba na rin siya. Dito. Okay. Hanap na ako ng hindi pa na-play. Sir Parino, still playing another play your video. Then I give you another banana, Sir Parino. Okay, playing ka na, Sis Astrid. Ayan, pangalawang play ko sa'yo, Sis. Sir Parino, I give you another banana. Okay, done watching again, Sir Parino. Another watching your video. Okay, I give you 3 heart, Sir Parino. Ay, sana all 3 heart, Sir Parino. Okay, Sir Parino, another done another watching to your video, then I give you another banana, Sir Parino. Thank you so much. Saan ko ba pinlay si Kuya Nibs kanina? Dito ba? Mama Astrid, nasa ads ka pa rin, Mama Astrid. Ayan, Kuya Nibs, nandito ulit ako sa bahay mo, Kuya Nibs. Dito ulit ako sa iyong sa iyong shorts video, Kuya Nibs. Ayan, another banana sa iyo, pangatlo sa iyo, Kuya Nibs. Ayan, another play ako dito sa shorts video mo, Kuya Nibs. Kasi malapit na, kakain na ako, kaya apurahin ko na yung pagpi-play. Gutom na si Bicolana. Mama Street, still playing ka sa iyong sa iyong pangalawang play ko, Mama Street. Yan, kabayan, maraming salamat sa iyo dyan. Kabayan, Jers 21 TBOFW, maraming salamat. Okay, Kuya Nibs, nandito ulit ako sa iyong bahay. Ayan. Another subscriber, Kuya Nibs. Nabubulol-bulol na ako sa gutom. Wow. Ay, nako. Nabubulol-bulol na sa gutom. Kuya Nibs, another banana sa iyo, ha. At another play sa shorts video mo, Kuya Nibs. Maraming salamat. Years 22, 21, dan po, Pramanay Bicol. Ayan, welcome Kuya Nibs. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat dyan. Ano sunod?
Ayan, done watching Ma'am Astrid sa another play ko sa'yo. Yan, mag-heart-heart na lang ako dito, Ma'am Astrid. Nagbigay na lang ako ng 3 heart dito. Sir Boy, manlalakbay. Dito na ako sa bahay mo, Sir Boy. Nahanap kita kanina, Sir Boy. Okay, Sir Boy. Dito na po ako sa iyong bahay, Sir Boy. Welcome, Ma'am Astrid. Okay, Sir Boy. Dito na po ako sa iyong Dito muna ako sa 2 minutes. Ayan, motor ride, barangay, Salawag, Dasmariñas, Cavite. Sir Boy, playing ka na po. Walang anuman po, Sheila Muni. Pin natin si Sheila Muni. Ayan. Kangoyen, may galap shout out. Kangoyen, good morning my friend. Bicolana, good morning my friend. Okay, my friend, may shout out. Good morning to you. Thank you for coming again. Okay, I'm going to your house, my friend. Okay, my friend, I'm here in your link. Playing your video, then I give you 1 subs. Okay? Sir Parino, thank you so much. Naghang yung phone ko kanina. Ni-recon ko lang. Kaya pala nawala si Sir Boy. Okay, Sir Boy. +1 banana po ka, Sir Boy. +1 dikit po. Still playing pa rin po ang video mo, Sir Boy. Boy, manlalakbay from Sir Parino. Ayan. Ayan guys, palike ng ating live. Sa mga hindi pa nakapag-thumbs up dyan, palike naman. Pa-consider naman ang ating live. Paki-like naman ang ating live. Manay Bicol, maraming salamat, Sisi. Sir Parino, thank you so much again. Okay, done watching ako, Sir Boy. Sir Boy, manlalakbay, done watching na po. Then, +1 dikit po, Kuya Boy. Salamat po ng marami. Sheila Muni Media, good morning. From, ano ba pangalan niya? From Zaidi. Connect, mahal. Ay, sana all connect, mahal. Sir Parino, thank you so much. Okay, my friend. Still playing your video, my friend, Zaidi. Boy, support. Ano ba to? Supporting you from, ano ba to? Kenjan. Ano ba to? Kenjan Cooks. Sisikoy Summer Mix, good morning. Dito na ako sa iyong bahay, Sisikoy Summer Mix. Parino channel done, my friend from Manay Bicol. Okay, Sir Parino, Manay Bicol already done connected to you. Sisikoy Summer Mix, dito na ako sa iyong bahay. Sisikoy playing na ako dito sa ganitong luto lang, sapat na. Sige lang, Sisikoy, go ka lang dyan sa trabaho mo. Manay Bicol, salamat po, OTW ako mahal. Ay, sana all mahal. Sir Parino, Sisi, Manaybi, salamat. Ayan. Playing ka na, Sisikoy. Kuya Nibs, good morning from my friend Edmond Balsi. Marahay na aga, Mantabi, Edmond Balsi. Yan, Sir Edmond, mega love shout out sa iyo, Sir Edmond. Thank you for coming, Sir Edmond. Okay, my friend, already done connect, already
Done watching to your video, then I give you 1 subs. Okay, thank you so much, my friend. Ipin natin. Okay, Sheila Moni, please connect to the one I pin. Ayan, please connect to each other, guys. Maraining aga sa Indogabos, mga tugang. Ayan, oy, nandito lahat ang mga Bicolano. Si Manay Bicolana, si Sir Boy Bicolano, si Sir Edmond Bicolano, si George 21 TV, OFW Bicolano din yon. Ayan, shout out sa mga kababayan natin dyan ng mga Bicol. Good morning. Ayan, done watching na ako si Sikoy Summer Mix. Ayan, sa mga hindi pa dyan guys, nag-almusal. Mag-almusal tayo. Mag-almusal. Boy Manlalakbay, Dan Dikit Bill All from Kuya Nibs. Ayan, Kuya Nibs, maraming salamat. Sir Boy, daan na sa'yo si Kuya Nibs. Pabalik na lang po, Sir Boy. Karakana panirata. Tinapa lang kabayan George 21. Sapat na. Tinapa at saka piniritong itlog. Okay na 'yon, o di ba? Kuya Nib, salamat. OTW sa'yo from Sir Boy. Sir Boy, salamat po. Si Smurvy Kubian, salamat si Sikoy. Ito si KTV. Sound system. Oh, sound system talaga. Ibig sabihin, radyo to. Sound system. Thank you so much. Thank you for coming. Balaw sana may may lada puwerte na Karakan. Kaya nga kabayan di ba? Si Samira, Backyard Gardening, mega love shout out. Thank you for coming. Ayan guys, please connect to the one I pin guys, please. Please connect to the one I pin. Kuya Nibs, maraming salamat sa pag-stay Kuya Nibs. And then Kabayan, Jers 21, TV OFW, maraming salamat sa iyo dyan Kabayan. Tara na magkakan kita Kabayan. Magtiyaga muna kita sa tinapa at itlog.
Ayan, sa mga naka-stay dyan, mega love shout out, 81 million in the house. My friend Zaidi, already done watching to your video, then already done. I give you one banana. Oh, barok-barok ang ating pag-English. Okay na yan, bahala na. O, diba? Kuya Nib, salamat po. Nabubulol-bulol na tayo sa gutom. Yusef Jaban. Hello, my friend Yusef. Thank you for coming, my friend. Mega love shout out, Yusef. You're welcome, Yusef. Thank you for coming. Ayan, please don't forget to like and subscribe and share to my live, Yusef Javan. Zamira, good morning from my friend. Manay Bicol, maraming salamat sa iyo dyan, Manay Bicol. Ayan, good morning everybody. Happy Tuesday everyone. Keep safe ang lahat. Sana mag-iingat palagi ang lahat ng mga nag-work. Si Carver Channel, manlalakbay. Ako boy, ayan. Bigyan natin ng brief si Sir Boy. Sir Boy, maraming salamat po Sir Boy Naku, si ate tatawid. Ayan. Oo nga, tatawid si ate. Ayan na natin si ate tumawid. Kasi papasok si ate. Manay Bicol, hello. Morning from my friend. Sa work ako ngayon. Baba mo na. Sige, Kuya Nibs. Salamat po, Kuya Nibs. Thank you so much. Ingat ikaw sa trabaho mo, Kuya Nibs. Madam, your channel was like and subscribe. Thank you so much. Yourself, Javan. Okay, I give you moderator, Javan. Okay, already done your moderator, my friend. Ayan, salamat din, Sir Boy. Okay, I'm going to your link, ano ba tawag dito? Yusef Javan, I'm going to your link, my friend. Okay, I'm here in your house, Javan. I give you 1 subs. Yusef Javan, playing your video. Okay, I give you another subscriber, Javan. Okay, Javan? Saan yan sa Bicol? Chanong Kipay. Ayan. Dito lang yan sa Bulacan, kapatid. Chanong Kipay. Nandito tayo sa Bulacan ngayon. Kuya Nibs, +1, daan, banana. Ayan. Saan yan? Ayan. Okay, pero Bicolana ka po. Yes, kapatid, Chanong Kipay. Bicolana ako, kaya lang sa ngayon dito ako nakatira sa Bulacan, pero tubong Bicol tayo. Okay, thank you. You're welcome, Yusef Jaban. Okay, I give you 1 banana. Ay, 1 subscriber, ha? Yusef Jaban. Thank you so much. Thank you for coming.
Okay, kanino pa ba tayo hindi nakakapunta kasi kakain tayo? Okay, Yusef Jaban, already done to your house, ha? Shout out sa mga taga Malilipot Albay. Uy, taga Malilipot ka, ako'y taga Ligaw Albay lang ako, kabayan. Kapatid, Chanong Kipay, maraming salamat. Ayan, shout out sa mga taga Malilipot dyan, mga kababayan dyan sa Bicol. Ayan, shouty, maray na aga sa atin lahat. Ayun. Ayan. Maray na pagkabuha sa ating amin. Ayun, di ba? Thank you very much for your support. Thank you so much, Yosef Jaban. Salamat din, ingat lagi. Ayan, maraming salamat yung Kipay. Chanong Kipay pala, sorry. Chanong Kipay. Boy Manlalakbay, good morning, my friend. Ayan. Maraming salamat, kapatid. Chanong Kipay. Ayan, maraming salamat. Mag-iingat kayo palagi dyan sa ating lugar. Miss ko na ang Bicol. Pero last year, nandyan kami sa Ligaw. Nagbakasyon kami dyan last year. Ayan, shout out sa 100 million in the house. Thank you so much. Tagaligaw ka pala, manay, sa Piyuduran, agoy, manay Bicol, magkatakin man sana palang kitang lugar. Ako, bakong baga ko, manay Bicol. Asus Ginoo si manay Bicol talaga. Magkaara naman sana palang kitang baryo. Baka nagkakirita kita ba kita sa barel yan, manay Bicol. Kaya lang, 1990 yata, kasagsagan. Ay sus, sa Agulpioduran ako, sus Mariosep si Manay, tagaroon pala. Ayan, ano ba to? Rika Franca, Tamsak Host, maraming salamat. Ayan, Dan sa Nakapin, my friend, please, Manay Bicol already done connected to you, please return back. Yusef Jaban, please connect to Manay Bicol. Yusef, please connect to Manay Bicol. Ayan, thank you so much. Thank you sa lahat ng sa mga nagsusupport sa aking live. Maraming salamat. Manay Bicol, saan ka nga ningon yan? Ayan, daan po siya sa akin, Manay. Nauna siya. Okay. Manay Bicol, saan ka nga ningon, ha? Sos, magkapit barangay palang kitang duwa. Sos. Hong Kong po, nasa Hong Kong ka. Naku, kailan ang uwi mo dito, Manay, sa probinsya na to? Last year, Manay, nandun ako sa Bakong. Nagpa-share kami dito nung last year. Herman Solikaw channel. Mega love shoutout, my friend Herman Sol. Cow channel. Ben Sisikoy, mega love shoutout. Saan ka sa Bicol host? Albay ako. Albay. Kauli ko lang nung June, Manay. Ay, sayang. Di tayo nag-abot, Manay, baga. Ngayon lang kita nagkakilala, ban. Ayan, morning sis. Hello, Herman Sol Cow. Thank you so much. Okay, dito na ako sa bahay mo, sis. Herman Sol Cow. I'm here na ako sa bahay mo. Ayan, playing mo na ako dito sa 4 minutes mo. Ayan, sa susunod na pag-uwi mo, Manay Bicol, mag-meet kita. Nandito lang ako sa Bulacan ngayon, Manay Bicol, nakapirmi. Hindi na ako sa Bulacan nakapirmi mo, nagapa-share na sana ako dito sa Bakong. Kasi may mga kamag-anak pa ako, nandun pa mga kamag-anak ko, Manay Bicol, marami pa akong kamag-anak doon. Okay, Herman Sol, Cow channel, playing ka na sa iyong kindaran, transportasi, yejikirin, yag akan, ano ba to? Hindi ko na nabasa, hagoy. Sisikoy Loving Sky, good morning Sisikoy, good morning. Ayan, shout out sa 118 million in the house natin. Igdi nga niya ako sa Manila, sa Manito, Malilipot ba yon? Tawag dito, ano ba to? Rika Franca. Saan nga yun? Sa Manito, saan nga yan?
See you, Manay. Bye sana. Tabad makaulit naman next year, Manay. See you. Win. I see you, Manay. Yan. Mag-PM ka sa akin, Manay Bicol. Ayan. Ano mo ako sa aking Facebook account, Manay Bicol. Mag-friend kita sa sa Facebook, Manay Bicol. Para magkakilala tayo mga Bicolana. Manay, Dan. Ayan. Sabi ni Sir Parino. Ano po FB mo, Manay? Bicolana vlog din, Manay Mir. Manay Mir na tuloy. Manay Bicol. Bicolana vlog din na nakalagay pero wala siyang S. Naka-green ako na nakatayo. Katabi ko yung asawa ko. Pareho kami naka-green. Ayan. Thanks, Parino. Okay. Herman Sol Kaukaw channel. Done watching to your video. Then I give you 1 sub. Ayan. Ausos. Nakapalo na ako sa imo. Agoy. Salamat, Manay, ha. Mag-comment ka sa akin, Manay, nang makita ko yung mo, yung Facebook mo para kita, mapalubok kita, Manay, makita ko. Ben, may galap shout out Sisi. Dito ako sa bahay mo, Ben. Ayan, mag-comment ka, Manay, sa ko, ha, sa video ko para kita. Sisi Ben, nandito ako sa iyo. Ayan, 257 si Sisi Kuy Ben. Ayan, Rica Prangka pala. Rica Prangka. Saan ikaw sa Bicol, Bibi? Ano to, boy ba to si Bal? Ano ba to? Tama ba? Bal Rica Prangka? Tama ba? Yahoo, mahal kong Parino. Agoy sana all. Ayan, playing ako sa iyo, Sisi Koy, ha. Dito muna ako sa 3 minutes mo, Sisi Koy. Sa spicy spaghetti. Sisi Koy Ben. Ayan, playing ka na. +1 banana ulit ikaw, Sisi Koy Ben. Sir Parino, ang dami mo namang mahal. Ano ba to? Maarado mo na ako, Manay. Mata na si Busing. Sige, Manay Bicol. Ingat ikaw palagi dyan sa work mo, ha. Manay Bicol, ha. May blessing na naman ako sa iyo. Ayan. Salamat, Sis Ben. Thank you so much. Ayan. Still playing ka, Sis Ben. Manay Bicol. Mag-ingat ka, pirmi, ha. Manay Bicol, ha. Pirming mag-ingat sa trabaho mo, Manay Bicol. Ayan. Salamat sa iyo. Sis Ben, ayan, nandito ako sa iyong bahay. Alam mo, tonggots na si host. Wow, sarap naman ang kain ni Sis Ben. Ayan, Yosef, Japan. Ayan, please connect to Manay Bicol, Yosef. Marunong ka ba magbisaya? Hindi man. Hindi, Bicol ako, Sis Ben. Ayan, +1 banana ikaw, Sis Ben, ha. Si Kimberly TV, thumbs love. Ayan, kay Sis KTV to. Sis KTV, sa'yo to, diba? Sis KTV. Mahal ko lahat ng babae ko. Imposible. Hate ko ito. Ayan. Ay, sana all share pa rin, no? Ayan, silip lang sis, walang bantay live ko. Sige lang Sisi Koy KTV, nakatambay sa'yo yung isang ninja ko, Sisi Koy KTV. Nakabag sa'yo yung isang ninja ko. Ayan, si Morski. Morski, ano ba to? Morski, sa'yo ba to? Morski. Ay, hindi. Musik, ano pa to? Musik ko pala. Musik ko to 79 pala. Mali. Agoy, Ginoo. Kala ko Morski. Bigyan natin ng jacket. Si Musiko. Trabaho muna ako, mahal. Bye-bye. Sir Parino, thank you so much. Keep safe always, Sir Parino. Bigyan natin ng jacket si Musiko. Musiko, may moderator ka na. Ayan, sis KTV, ayan, nakabidyo lang sa'yo yung isang ko. Salamat sa jacket, ayan. Ayan, sis Ben, dan watching na ako sa'yo, sis Ben. +1 dikit sa'yo, sis Ben. Maraming salamat, sis Ben. Okay, dito na ako kay Musiko. Musiko, dito ako sa iyong bahay, Musiko. Sisikoy Loving Sky, salamat, Sisikoy. Punta ako mamaya, bahay mo, Sisikoy. Ang lapad ng karsada, ayan. Musiko, dito ako sa iyong bahay. Congrats, Pinas U18 Women's Basketball. Tatay Islaw, good morning po. Ayan, maraming salamat Tatay Islaw sa patamsak. Maraming salamat po, Tatay Islaw.
Musiko, nandito na ako sa iyong bahay ha. Like 15. Ayan, +1 banana ka, Musiko. Ayan, magbigay na lang ako dito ng 3 heart, Musiko, sa ano mo ha, sa comment section, Musiko. Ayan, may galap shout out, Ma'am House. Good morning. Good morning, Tay Islaw. Maraming salamat po, Tay. Ayan, walang anuman, Musiko. May galap shout out ko. Guys, good morning from Tatay Islaw. Still playing ka, Musiko, ha. Then +1 sub ka after ng video mo, Musiko. Dan Harang Host, maraming salamat, Tatay Islaw. Thank you very much. Still playing ka, Musiko, ha? Musiko 27.9. Ayan. 650 ang bahay mo, Musiko. Ayan, maraming salamat, Musiko. Thank you so much. Ayan, +1 banana ka. Ayan, done watching ka, Musiko. Ayan, magbigyan kita ng another banana mo. Wait lang. Ayan, dito ulit ako sa bahay mo, Musiko, ha. Another banana sa'yo. Ayan, another play sa iyo, Musiko. Mag-another play ako sa iyo. Ayan, +1 banana ka ulit. Sis Marvy Kubian, Sisikoy, salamat, Sisikoy. You're welcome, Musiko. Ayan, di ka nagkamali ng pinasukan mo, Musiko. May biyaya kang natanggap ngayon, 2 banana. Ayan, pero dagdagan ko yan mamaya, Musiko, ha. Sisikoy Loving Sky, salamat, Sisikoy. Ricky, salamat, Ricky. Good morning. Mega love shout out, Ricky. Naka-live ka na ba, Ricky? A country with clean. Ano ba to? Okay, another Yusef, Juban, another sa'yo? Another play your video, Yusef. Mag-change account muna ako. Ma'am Jackie, Ate Jackie, good morning, Ate Jackie. Mega love shout out, Ate Jackie. Ayan, ipin naman natin si Yusef. Yusef Japan. Okay, Yusef Japan. Japan. Opo, Mami Kulana, live na po. Ayan. Mamaya, dalawin kita, Ricky, ha? Dalawa ako sa live mo mamaya, Ricky. Ano-anuhin ko lang to, Ricky, ha? Paupa-upain ko lang. Okay, Yusef, I'm here ako ulit sa iyong bahay, Yusef. Yusef Japan, I'm here in your house again. Another banana, Yusef. Ma'am, loving you always. Make a love shout out. Good morning. Okay, Yusef, I'm here again in your house. And then I give you another subs. Ayan, Musiko, done watching ako sa iyo, Musiko. +1 subscriber ka ulit. Magbigay na lang ako dito ng 3 heart mo na, Musiko, sa iyo, ha, Musiko. Ayan, +1 banana ikaw, Musiko. Yusef Japan, still playing your video, then I give you another banana. I give you another sub. Sir Ricky Oronan, hello from CC7.
Ayan, medyo umupa na ng konti. Pwede na tayong kumain. Okay, Yusef, then watching to your video again, then I give you another sub. Ayan guys, mag-ano muna ako guys ha. Tayo ay kumain muna. Dahil tom goods na tayo. Ayan, sa mga hindi pa nakakapag-like sa ating live dyan guys, please pa-like ng ating live. Thank you very much. You're welcome, Yusef Jaban. Ayan, please like and share, Yusef, to my live. Ayan guys, pansamantagal, si Bicolana is kakain muna.
shout out Michelle Makalinaw. Migilap shout out sa iyo Michelle Makalinaw. Thank you for coming Michelle. Rising Car, this is your main channel.
154 million in the house. Shout out. Thank you so much. Ayan, happy Tuesday everyone. Mega love shout out.
Wala. Bakit? Sino naman?
tulog ko sa atin naman ng anak ko. Hindi kayo nakakatulog. Kaya nga ng mga tulong, mas mahirap ang trabaho eh. Kaya mo siguro gawa siguro ng gawa ng alam niya rin, yung dapat niyang gawin, kung saan siya dapat lulugar, o anong dapat niyang gawin. Yung cellphone, dapat pinagbabawalan niya, kahit pa hindi inuutos ng opisina, dapat, kung nagsutulan na lang siya na, ang pag-angkot sa cellphone dito ba, may hindi. Oo, para at least, alam ni Irene, baka akala okay lang kasi kaya nga, yun nga, ano ko sabihin, kasi hindi, kasi sila yung kakala. Kahit ko sabihin yung pinapapasa ko sa
Ayan, maraming salamat, Sir Rick. Thank you so much, Sir Rick. Mag-end na ako, Sir Rick. Hindi bumababa yung ating, ano. Ayan, and kasi yung cellphone ko kalawat na din. Ayan, maraming salamat sa lahat ng gumambay sa aking live. Sorry guys, sa 46 million in the house. Ayan, sorry talaga, need na natin mag-end kasi palobat na tayo. Ayan, mamaya ulit. Maraming salamat sa mga tumambay. Sir Rick, maraming salamat, Sir Rick, ha. Thank you so much. Ayan pa, ano na rin kasi, palobat na rin kasi ko, kaya kailangan na natin mag-end. Ayan, sorry talaga, 49 million in the house. Ayan, need na natin mag-end. Bye-bye everyone.